Hi Paoloholics, this is Paolo Pangilinan and welcome to my channel. I'm home, galing akong Save More dahil bawal mag-video dun sa loob dahil nasabihan na ako dati, kaya dito na lang ako pagdating nag-video. Okay? See you! A few moments later. For today's video, nagpunta ako ng palengke at nagpunta ako ng grocery. Kaya lang, hindi ko na siya na-video kasi bawal daw mag-video doon sa loob. So, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga nabili ko ngayong araw sa pagpunta ko sa bayan. So, tara, samahan nyo akong mag-tanggal sa plastic ng mga pinamili ko. Unang-una dun sa listahan ng mga pinamili ko, syempre, ang aking paboritong mais. Ayan. So, 25 isang balot, tapos tatlo yung laman niya sa isang plastic. So, 50 pesos yung dalawa. And, ayan, sobrang saya. Paborito ko kasi talaga yung mais. Kalimutan ko nga bumili ng turon sa Save More, kaya lang, sayang. Next time na lang pag nakalabas ako ulit. So, ito pa yung ibang bagay na nabili ko sa bayan kanina. So, ito spray. May sound effects. Paano to? Parang sira yata yung nabili ko. Ito gagamitin ko para sa mga halaman because I'm now officially a planting to. Wow, planting talaga. Ayan. Spray! Oops! Bago ko pala pinasok tong mga nabili ko, inisprayan ko naman inalcoholize ko na sila. Kaya safe lang. Safe na ipasok dito sa kwarto. Next naman, ito muna mas maliit na paper bag. So, ang binili ko dito, chichirya lang para pag biglang nagutom sa gabi. Nagaraya. Wafer. Wala na, yun lang. Kasi minsan nagugutom ako bigla pag gabi. Wala namang pagkain dito sa bahay. Kaya may mabilis na makukot-kot pala. So, pinali ako. So, ito namang mas malaki na... wait, bago yan. Ito muna. Bumili din pala ako ng pagkain ng mga ibon ko kasi naubusan na sila ng food. Meron ng... Hindi ko alam, lovebird seeds ba yung tawag dito? Hindi ko alam kung anong seeds to Tapos yung powder, ito, na gagamitin para doon sa aso. Pinabili lang sa akin ng kapatid ko kanina. Buti na lang di ko nalimutan. Ito naman, ang laman naman itong paper bag is puro sabon. First, yung Pantene Total Damage Care. Kasi, ito. Kasi yung buhok ko, medyo matigas siya, gano'n. So, kailangan merong daily moisturizer. So, ayan, pinili ko yan. Tinapon yun. Tapos, next, dalawang sponge. Isa dito sa bahay ko, tapos isa sa kabilang bahay. Para mapalitan namin yung sponge. Kasi, ugaliin nyo yung magpalit ng sponge. Siguro mga every week or every 2 weeks pwede na siguro yun. Para may iwasan yung mga iba't ibang sakit, di ba? Kapag madumi na yung sponge, huwag nyo naman nang gamitin, magpalit tayo ng sponge. Next, toothpaste. Para po sa kaalaman ng iba, hindi po ako gumagamit ng ibang brand. Ang ginagamit ko lang na toothpaste is Colgate. Kasi hindi ko alam kung bakit. Kapag gumagamit ako ng ibang brand, pag nagbabago ako ng toothpaste na ginagamit, namamaga yung labi ko or yung gums, hindi ko alam kung bakit. Parang nagkakaroon ng maliit na singaw. Tapos, 1 week na gano'n, so masakit. Kaya, mula nung college ako, hindi na ako nagbago ng toothpaste. Laging Colgate na lang parate. And then, syempre, pag, kailangan din natin ng oral care. So, tadan! Mouthwash. Parati akong dapat may mouthwash din na binibili. Tapos, hindi ko alam kung makaka-relate to iba, pero mas maraming makaka-relate dito kasi, di ba ang hilig na natin, lalo na kapag nasa our adult ka na, di ba? Yung may mga free, so ito, yung mga maliliit na toothpaste, natuwa ako kasi meron siyang free na maliit na toothpaste na pwedeng gamitin kapag nag-travel na. So kapag wala na sigurong COVID, di ba? Pwede nang mag-travel, may madadala akong toothpaste.
Next is my sabon. Ayan, yung ginagamit kong sabon. Hygienix 99.99 Germ Kill Germicidal Soap. Dry, close, and free. Hindi ko alam kung ano yan. Pero ito yung binibili ko kasi mura siya tapos feeling ko maganda naman siya sa balat. Hindi sponsored to ah. Yan lang talaga yung mga products na ginagamit ko. Tapos bumili din ako ng yan, glue stick. Wala lang, baka may bigla akong maisip na project na kung anong buting tingin kapag gabi. So ayan, bumili ako ng glue stick para may mga maidikit-dikit, mga kahoy-kahoy, mga art pieces, mga ganyan. Yun lang. And sa mukha, eto. Wala kasi akong mahanap ng Garnier. Ano? Garnier? Wala. Yun yung ginagamit ko kaso siguro ito na yung pinaka dikit doon. Wala naman kasi akong alam sa mga ganito. Basta nakalagay dito, reduces the look of dark spots. Kasi meron akong mga dark spots sa mukha. So kailangan ko din talaga to. Cream na ganyan. And deodorant. Ito po yung ginagamit kong deodorant. Ito kasi, yung isang ganito, parang almost 2 months ko na rin yatang nagagamit. Napaka-tipid, tsaka mura lang siya. Tapos, hindi ako pinagpapawisan, or hindi pinagpapawisan agad yung gili-gili ko dito. And, dahil shampoo, loyal ako sa Head and Shoulders. Wow! Head and Shoulders madalas yung gamit ko. It's either Head and Shoulders or Sunsilk. Alternate lang yan. Pero most of the time, Head and Shoulders talaga yung binibili ko at saka ginagamit ko. And last, meron pa isa. Tapos, ito baby oil. Wala kasi, hindi ko kasi alam kung ano yung ilalagay ko dun sa bike ko. Dati kasi nakita ko naglagay ng baby oils dun sa bike yung kaibigan ko. Kaya ginaya ko na din. Ito na lang hindi yung nilalagay ko kasi mas mura siya. Kasi mahal yan tayong oil na nilalagay dun sa kadena. Tsaka hindi pa ako nakapagtanong kung ano ba talaga yung nilalagay ko. Kaya ginaya ko na lang. Ito na lang din nilalagay ko baby oil. Tapos, syempre, Myra E lotion. Ayan. Mabango kaya to? Kasi hindi ko naamoy kanina kasi naka-face mask tapos naka-eye shield. So, ayoko namang ibaba, di ba? Kasi maraming tao sa lotion. Medyo mabango naman siya. Pero ang hilig ko talaga sa mga lotion, as much as possible, unscented sana. Pero okay na din naman ito. Pang moisturize din ang balat, di ba? At yun na nga, Pauluholics, yun yung mga pinamili ko ngayong nagpunta ako sa bayan. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like and subscribe sa aking channel. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Bye-bye, God bless!